Ay, magandang araw po sa inyo. Ako pa rin ho si Eli Saludar. Magandang araw po at ito na naman kami dito sa programang Iparas kay Paras. Ito po yung kaibigan nyo, inyong higala, former Secretary Jing Paras. Bumabati po ng magandang hapon sa inyo lahat, mga kababayan. At isang magandang araw po sa inyong lahat. Saan pang parte ng mundo kayo naroroon? Eli. Okay, at siyempre isa ho sa pinag-uusapan, ito, bibihirang pagkakataon ito na mismong ang Vice Presidente ay kumontra sa naging pahayag ng isang Pangulo. Dito may kinalaman po ito sa usapang pangkapayapaan. So, ngayon, parang nagiging usap-usapan ito sa administrasyon ng Secretary Jing. Well, unang-una, maski sabihin natin na ang Vice Presidente in the hierarchy of powers of government ay subordinate to the President. But if you look at the political dynamics, mga kababayan, kung paano sila nahalal, ay ibang-iba. Hindi subservient ang Vice Presidente in terms of running the government. She may be subservient in terms of hierarchy, but it's a partnership. Dahil kung tutuusin nyo, itong Pangulo ngayon is nothing. Without the Vice President, who was then the Mayor of Davao City, na pinakiusapan nila na tumakbo pagka Vice Presidente. Bakit? Dahil at that time, na hinihimok siya na maging kandidato pagka-presidente, ay ang taas ng kanyang rating. Siguradong siya ang panalo. Pero dahil hindi siya hungry for power, itong ating vice-presidente, at may mga concern siya, nung pinakiusapan siya na kunin siyang vice-presidente, pumayag siya. At doon lamang nagkaroon ng sustento or kalusugan yung kandidatura ni Marcos. At overnight, Marcos became a sensation because nahatak lahat ng mga grupo ng Duterte, diehard, DDS, all over the country sa kandidatura ni Marcos. Pero bago sila nagkasundo, may mga usapan yan. Mayroon niyang tinatawag na sharing of power. Kaya tinawag na unit team Unit team So siguro, Secretary Jing, kada isingit ko na dyan kasi may panawagan si dating Senador Laila de Lima na mag-resign bilang Education Secretary. So maganda isingit na yan dahil binabanggit mo. Yes. Bago may kasunduan usapan yan bago ang eleksyon Kaya nga, ito si de Lima, parang asong nakalabas lamang sa kulungan ng mga aso at hilong-hilo pa para ipakita niya yung kanyang puot or galit sa mga Duterte, maski ano na lang sasabihin niya against the Duterte, as if valid para sa mga Pilipino. Sinusuka ito. Sinusuka itong babae na ito. Alam mo, noong inimbestigahan ito at sinampahan ng kaso at nalalaman yung kanyang personal na mga pinaggagawa, sinusuka ng taong bayan ito. Ngayon, dahil tinulungan siya ni Marcos na makawala, sasabihin niya, ito daw yung magandang justice system. Hindi po. Kasi, unang-una, Miss Laila de Lima, yung pinagdadaldal mo, wala pong basihan. Unang-una, si Vice President Duterte, bilang Education Secretary, hindi yan dahil porque Marcos is the appointing authority. It's necessary that kung magsasalita siya as an advice to the President and contrary to the pronouncement of the President, ibig sabihin, wala na siyang karapatang magsabi niyan. May usapan po sila. Alam sa kaalaman mo, habang nasa kulungan ka at sumusuporta kay Robredo, may usapan yan. And they are on equal footing, kaya nga unity. So, may karapatan
yung Vice President na magsabi sa kanyang partner, na partner, if pareho tayong stockholder nitong negosyo na Republic of the Philippines. Mayroon po akong say as far as this corporation is concerned. Kaya wag kang dadal-dal-dal, Dilima, kung di mo alam ang punot dulo ng pagkahalal nitong dalawang opisyal na to. Okay. Now, okay. So siguro puntahan naman natin ngayon ito mismong isyung ito na kung saan ito hong pakikipag-usap ng Marcos administration dito po sa National Democratic Front of the Philippines. Yes. An agreement with the devil. Ibig sabihin, Yes. kasunduan daw po ito sa mga demonyo. Mga So, ano demonyo, sabi? talaga mga demonyo naman ito eh. Unang-una, sino ba yung representative? Ha? Si Dark Choco at saka si Galvez. Sino ba ito si Galvez? Sino bang nagpataba nito kundi ang Duterte administration? Ha? Pinakawala ito ni Secretary Lorenzana at ngayong pinataba na siya ni Duterte, gusto nang suwayin yung mga ideas ni President Duterte. Unang-una, itong si Galvez, na kasama dito sa peace agreement na ito, was the OPAP. Ha? Head ng OPAP. Ha? Noong sinuspinde ni Duterte, Mr. Galvez, alam na alam mo kung anong rason ni Duterte nung sinuspende ni Duterte yung peace talk. Ito, Duterte formally ends peace talks with the Reds. President Rodrigo Roa Duterte declared on Thursday the termination of peace negotiations with the National Democratic Front Communist Party of the Philippines, New People's Army. Sino ba ang OPAP head yan? Ikaw, Mr. Galvez. Alam mo yung anong rason. At hindi mo sinishare sa Marcos administration yung rason ni Duterte. Tuloy yun. Sige, mayroon diyang reason si President Duterte kung bakit niya terminate. Ito. However, Ito, I hereby direct the Office of the Presidential Advisor on the Peace Process and the Government of the Republic of the Philippines Panel for Peace Talks with the CPP, NP, NDF to cancel all peace talks and meetings with the NDF, CPP, NPA. Ay, sabi ng proclamation yan, sino bang head ng OPAP? Ikaw, Galvez, alam mo ang reason. The Duterte administration earlier agreed to continue peace negotiations and to speed up the signing and implementation of final peace agreement. Okay. Ito ang nag-fail ito. Ito yung pinakabuod. Sabi, the communist group, sabi ng proclamation, failed to show sincerity and commitment in dealing with the government. Tuloy mo pa. In spite of the best efforts exerted by the administration, the NDF, CPP, NPA failed to show its sincerity and commitment in pursuing genuine and meaningful peace negotiation, that is, it engaged on acts of violence and hostilities endangering the lives and properties of innocent people, that the proclamation said. Okay? So, that is exactly why our Vice President now is saying na bakit tayo makipag-usap niyan? Galing na dati dyan si Pangulong Duterte at sinuway yung mga usapan. Kaya, sino ba itong kausap na walang sinseridad? Ito yung mga devil. That's exactly why we are in agreement with the devil. Pero itong Choco, itong si Dark Choco, at saka ito si Galvez na walang utang na loob kay Duterte, tumaba yan ng tumaba dahil bili ng mga baksin, ang daming nasasayang na baksin. Yung AstraZeneca, dahil sa kabubuhan nitong Galvez na ito, tinatapon na lang. Pinapapunta. I heard them talking with Duque during a meeting. Napanis yung mga bakuna. Saan tayo hahanap para pamimigay natin yung AstraZeneca? Ang dami mong sinayang na pera ng gobyerno, Galvez. Dapat yan dahil hindi tama yung ginagawa mong pamimili ng baksin. Pero ngayon, wala kang utang na loob kay Duterte, sinuway mo ang rason ni Duterte na bakit hindi pwedeng magpatuloy ng peace talk. Kaya nga ang Vice President ngayon, sabi, ano bang klaseng ano yan? Pakinggan natin si
Vice President Sara, okay, what do you want to say, Ado? But there is something more than meets the eye here, Secretary. In the first place, nakipag-usap ba sila dyan sa mga pulahan na yan nang walang approval si Bobo Marcos? May approval yan. At saka may pera involved yan. Alam mo naman ito, may usap-usapan sa Maguindanao, doon sa kampo ni Sinswat, na itong dalawa, itong si Dark Choco, at saka itong si Galvez, may niluluto din na dito di umano kay makakuha pagka nalagay na si makakuha may pera daw involved. Makakuha sila. Ito sabi yung sabi ni Inday Sara doon sa speech niya. Ito. Mga minamahal kong kababayan, Assalamualaikum. Madayaw ubayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Taong 2017, personal kong nakita nag-aagaw buhay sa hospital ang isang biktima ng pinasabog na improvised explosive device ng mga NPA sa Mandog, Davao City. He was struggling and choking with his own blood. It was truly a painful sight. Hindi ko rin malilimutan ang paghingi ko ng tawad sa ina ng namatay na opisyal ng Philippine Army dahil sa nangyaring engkwentro sa Barangay Paquibato, Davao City. Hindi ako nakapagsalita nung ako'y tanungin kung ilang anak pa ba ang mamamatay dahil sa mga terorista sa Davao City. Mga kababayan, walang katulad ang kasamaan ng teroristang Communist Party of the Philippines, National People's Army at National Democratic Front of the Philippines sa kapwa nila Pilipino. Hindi na mabilang kung ilang sibilyan kabilang na ang mga menor de edad ang naging biktima ng madugong digmaang idinulot ng mga terorista. Maraming batang estudyante ang hindi nakapagtapos ng pag-aaral dahil dinala sila sa bundok upang maging armadong terorista. Hindi na rin mabilang ang mga barangay captains, kagawad, security volunteers, pulis at sundalo na nagbuwis ng kanilang buhay para protektahan ang ating mga komunidad. Nananawagan ang kanilang mga pamilya ng hustisya. Subalit, hindi ito makakamit kung bibigyan natin ang mga teroristang grupo ng amnestiya sa pamamagitan ng Proclamations 403 at 404. Sumusuporta ako sa mga hakbang para itaguyod ang kapayapaan sa bansa because the fight against terrorists is deeply personal to me as it is deeply personal to the families of countless Filipinos whose lives were forever upended because of the madness of terrorists. Pero hindi ang pagbibigay ng amnestiya ang daan sa kapayapaan. Ang dapat nating gawin ay pagpatuloy ang ating mga nasimulan sa NTF-ELCAC at mas palakasin pa ang mga ito. Panalo na tayo, lumalaban na ang mga komunidad. Mr. President, the government's statement with the NDFP in Oslo was an agreement with the devil. Napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan. Gagamitin nila itong peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan. We appeal to your power to review these proclamations and agreements. Apo BBM, sana po ay isalang-alang natin ang ating mga komunidad na naging pugad ng mga terorista sa mahabang panahon na ngayon ay lumalaban na at tumutulong sa pamahalaan. Let us honor the memory of those who died in the senseless and bloody attacks of the NPA, CPP, and DFP. Mr. President, we can negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to the enemies. Hiling namin na kami ay mapakinggan. Shukran. Okay. Yung sinasabi ni Inday Sara that we are dealing with the devil. So, pinapakiusapan niya si Marcos bilang partner niya, hindi ito boss niya, partner, kasi unity team na. At sinasabi niya, alam sa kaalaman nitong Dilima na tira lang ng tira, hindi nag-iisip, kaya ka nakukulong, ay may partnership yan. Ha? Kung sasabihin mo mag-resign si Sara, she has no business resigning because she has at stake in government dahil partnership nila ni Bongbong Marcos ito. So, you have no business telling the Vice President to resign, Miss
De Lima. Oh. So, ngayon, anong business na makipag-usap pa? Sinabi na ni President Duterte, ito, May binabanggit si VP Sara, sabi niya, Mr. President, we can negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to the enemies. Kasi alam mo, mga kababayan, ano ba ang punot dulo? Bakit pirma ng Proclamation 360? Si President Duterte. Kasi, alam mo, ulit-ulit lang eh. Every time pupunta sila doon, kasi alam mo, ang bottom line kasi nito, kaya nga, you are dealing with the devil because the bottom line of what these people would want to aspire or would want to do is to have a government sharing, to run the government together. Hindi naman sila elected, they're terrorists. So, paano sila makipag-share? And this is very naive and incompetent of this president now na nakikinig sa mga bulong-bulong kasi pinaikutan na siya ng mga pulahan dyan at mga pinklawan at napupaiso na yung utak niya. Kaya nag-weekend yung kanyang kaya nagka-COVID patuloy. Oh. So, ito po, you should listen to this coming from General of the Armed Forces by the name of Major General Edgardo Arevalo. Ano pong sinasabi ni Arevalo? Ito po yung perspective ng mga military shared by Major General tungkol dito sa peace talk. Ito, basahin natin. What government, ito yung significance, no? What government talking heads, meaning si Choco at saka si Galvez, what government talking heads would like us to believe, minus the sugar coating of the already carefully worded joint communique, is that there are no peace talks, only exploratory talks, but that only triggered instead of quelling a barrage of questions from those who have spent and are still devoting the remaining useful years battling this more than a half century of insurgency. When Armed Forces of the Philippines Chief General Bronner Jr. reportedly said that the military would continue our operations against the New People's Army until there was a final agreement, the question remains begging for answers. Why does government have to embark on peace negotiations at this time when the Armed Forces of the Philippines reported that there are only 1,800 fighters remaining and are hiding like rats without public support, headless, leaderless, and severely devastated politically and militarily? These are exploratory talks. There are no formal peace talks yet, and so the people who are reacting are jumping the gun. Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. was quoted as saying, "If these are mere exploratory talks that would pave the way to a final peace agreement as avowed, why even venture on such talks that would set the priorities for peace negotiation with the CPP, NPA, NDF again? Why take that beaten track where all of such previous peace parleys from President Corazon Aquino to Fidel Ramos to the short stint of Joseph Estrada to the 9-year presidency of Gloria Macapagal Arroyo to Benigno Aquino III and Rodrigo Roa Duterte miserably flop." So, ang sinasabi ni Arevalo at kasama na rin si Bronner dyan, sinasabi nila, habang nagpipistok, tutuloy-tuloy ang gera. Tutuloy-tuloy ang pagtugis. Sabi ni Major Arevalo, ano pang pistok dyan? 1,800 na lang ang natitira dyan. Hirap na nga mag-recruit, pati mga bata nire-recruit na. So, binubuhay nyo lang Dark Choco at Galvez yung wala nang silbi.
na organization. Ha? Maingay lang yan dahil nakapaglagay sila ng 3 asungot dyan sa House of Representatives. So, there's really nothing left of the remnants of this CPP-NPA, which during the time of Marcos Sr. was about 30 or 40,000 strong. Ngayon, 1/8 na lang. At little by little, dahil dito sa LCAC, ano ba ito? NTF, LCAC. Nalalagas na ng lalagas. So, Noong panahon ni... why still, Ba't kailan pa kausapin? why still talk to the devil? Oh. Sabi nga ni Ginang Vice President, you're dealing with the devil who is no longer powerful. Tsaka walang sinseridad daw eh, Oh, sinasabi. at saka walang sinseridad. They are no longer as powerful as they were 30 years ago. Oh, Nung panahon ni Marcos Sr., mga 28,000 yan. Nung matatapos na yung term ni Marcos Sr., mga 2,000 na yan. Nung nawala si Marcos Sr., ibinalik ni Cory Aquino yung mga peace talks. Lumaki na naman yan. At hindi ako naniniwala dito sa statement ni Teodoro na sinama niya si Duterte ron sa flap. Ang iksi ng noo. Hindi, lang yan, sumisip-sip lang kay Marcos. Parang i-justify niya yung... kaya nga naging 1,800 na lang yan new dahil kay exploratory Duterte. talks na ito. Now, dito naman sa amnesty. Anong vetting process? Bakit bibigyan mo ng amnesty? Wala namang disarmament. And inuuna na nila yan, wala pang approval ng Congress. Kailangan ng approval ng Congress yan, the House and the Senate, to declare an amnesty. So, these are all palabas lang. Ito, si Ginang Marlica, pakinggan natin si Ginang Marlica tungkol sa kanyang comment dito. Yun nga yung binlag natin, di ba, noong nakaraan. Imagine mo yung mga sumira ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Kumitil ng buhay, sumira ng kinabukasan ng mga nire-recruit sa University Belt at sa iba't ibang mga universidad ng Pilipinas. Ito yung mga taong sinabi ng tatay ni Kuting. Okay? Hindi niya sinabi. Ito yung mga taong sumira sa tatay niya dahil nakipagsabuatan si Ninoy, senador siya that time, kay Joma Sison, at sa iba pang mga rebelde para ipabagsak si Marcos Sr. Pero ang nangyayari ngayon, dahil si Presidente si Kuting, si Lisa ang presidente, so nakipagsabuatan ngayon si Kuting sa mga kalaban ng tatay niya para pabagsakin si Sara. Dahil nararamdaman niya, buhay pa ba si Kuting? Nagsalita na ba si Kuting? O so kabilang buhay na. Hanggang ngayon, wala pang salta si Kuting. Naboljak na siya ni Inday, naboljak na siya ni Maharlika, naboljak niyo na siyang lahat. Tulog pa rin sa pansitan ng buwaka ng ina. Sa tingin niyo ba, magsasalta lang si Inday ng ganito-ganito lang, na parang ikokontrahin niya lang? Prepared yan. Girl Scout yan. Definitely. Hindi lang Girl Scout yan. Okay? Sumusuport, sabi ni Inday, sumusuport ako sa mga hakbang para itaguyod ang kapayapaan sa bansa because the fight against terrorists is deeply personal to me, as it deeply personal to the families of countless Filipinos whose lives were forever upended because of the madness of T. Pero hindi ang pagbibigay ng amnestiya ang daan sa kapayapaan. Exactly, Inday. Ang daan sa kapayapaan ay wag nang magkipagsabuatan si Kuting. Itong si Maharlika, isang vlogger na napakadaming followers, she represents millions of followers. So, her voice is heard by Filipinos. At siya mismo isang sumusuporta doon sa statement. At mayroon ngayong survey, ito sa DCWB. Kanino ba yan? Kila Joel Sobel? Hindi, kanya si Weng de la Peña. Kasi nag-survey. Si Weng de la Peña, nag-survey siya. Tinanong ang taong bayan kung pabor ba kayo o hindi
na muling pumasok sa isang usapang pangkapayapaan ng gobyerno dito po sa rebelding Ayan, komunista. sa GMA 7 ito. Yan. DCWB. DCWB. Hindi galing sa amin to. Walang bias dito. Sige. Galing mismo sa GMA 7, si Weng de la Peña, nagpa-survey siya sa ating mga kababayan sa Metro Manila or elsewhere. Kung ang tanong, kayo ba ay suportado ba ninyo yung magpatuloy ang peace talk dito sa mga komunista at mga NPA? O hindi kayo sang-ayon? So, it's just like saying, sang-ayon ba kayo sa hinihikayat ni Vice President Sara Duterte o doon kayo sa pinagtutuloy ni Marcos through the two representatives na magpatuloy ang peace talk? Ito. Anong resulta po sa DCWB? Ito. Ang tanong ngayong araw ng Martes, 5 ng Disyembre 2023 ay ganito: sang-ayon ba kayo o hindi sang-ayon sa desisyon ng gobyerno na buhayin ang negosasyong pangkapayapaan sa rebeldeng komunista? Ito na naging resulta. Ang mga nagsabi na sila po ay sang-ayon nananatili ho sa 33%, 33%. Ang mga nagsabi na sila po ay hindi salaga sang-ayon, 67%. Yan pa rin ang lamang ngayong umaga sa ating anong sa inyo, ang mga ayaw na buhayin ang negosasyong pangkapayapaan sa rebeldeng komunista. So 67% ang ayaw. Ang ayaw na ipatuloy. Only 33% ang gusto na magkaroon ng peace talk. So, klaro, yun ang pulso ng bayan. At yun ang pulso ng ating Vice Presidente dahil siya mismo, mga kababayan, nakita niya sa Davao. Alam mo, ang istorya diyan sa Davao, napakalungkot. Ang daming pinapatay diyan. Kaya nga nagkaroon ng diyan yung tinatawag nilang ano ba yon, yung Alsamasa, because the insurgency there was so much. Kaya nga it is highly justified that whatever amount there was available from the coffers of the city government, they had to buy peace. And now they were awarded already. They were awarded already with a certification that they are insurgency-free, ang Davao City. Na, anong nangyari sa Davao City ngayon? Under the leadership of the Dutertes. Kumakalat ngayon ng napakaraming investors. Davao is so now so progressive, unlike other cities that are still not insurgency-free. So, kung ipapatuloy mo yung peace talk na ito, do you really think these people, without even disarmament, do you really think these people will surrender their faith, their belief, their ideology? Kayo, magsabi naman kayo. Ang growth ngayon ng Davao City is between 8 to 9%. It's number 1 in the country. And tuloy-tuloy yan. Pero walang mag-i-invest kung magulo ang sitwasyon. What I'm talking is, kayo, anong, as a closing, on this issue, on the strength of the statement of the Vice President that we are playing with the devil in pursuing this peace or exploratory talk, whichever is Una-una, being Secretary, done. ang peace talks was never stopped, but it was just localized. At merong proseso yan sa local, kaya nga, So very successful ang NTF-ELCAC. Very successful. Pero dito sa government ni McCoy Jr., maraming sumusulsol, maraming pinaparating ni McCoy Jr. sa Senate at sa House, dinikrease ang budget ng NTF-ELCAC. Kasi nga napasukan na ng politika ng mga pulahan mismo na bumubulong-bulong kay Marcos. Pero Nandyan yung yung ibinawas mo sa budget ng NTF-ELCAC, gagastos ka naman sa peace talks. gagastos na naman. Kaya nga gusto nitong dalawa. Budget to, budget yan. Ito ngayon yung Matt and Jeff. The Matt and Jeff
who are now dealing with the devil in Oslo, Norway, habang nandoon sila, nakipag-ugnayan, ay natutulog sa pansitan habang binobomba ang ating bansa. Yun po ang ano. So, ito, BP Sara 6 Review of Amnesty Grant to Communist Rebel. Ito po, why should there be amnesty? Mayroon bang vetting process? Ito bang mag-a-amnesty ay talaga bang nagbago na sila sa kanilang ideology? Na hindi na sila a-class against government? Are they going to surrender their arms? Their weaponry? Magbabagong buhay ba? And is the government ready to absorb them? May nakalatag na ba? Hindi ko maintindihan bakit nagdeklara ng amnesty. Wala namang tutol dyan kung maayos ang paglatag. Pero sa kadalasan ng mga nangyayari, magkakaroon ng ganyan ng mga amnesty kung nagkaroon ng kasunduan. Di ba katulad sa MNLF at sa MILF, kapag nagkaroon ng penal na agreement o kasunduan yung dalawa, doon na isisingit, sige, bibigyan ka ng amnesty. Yung tinatawag na disarmament. Yes. Tapos, ilolocate mo na sila, mayroon kayong, tapos lalagyan mo ng budget for economic support. Mayroon silang mga, you empower them, so that they will no longer be thinking of going back to the mountains. Pero ito, wala. Walang ano. So, padalos-dalos lang ito si Marcos na mag-declare. I don't know kung sinong nag-advise sa kanya. Do you think after this amnesty, hindi yan babalik? Kasi wala namang magiging trabaho yan. Wala namang kikitain yan. So, magpapalakas ulit. Kasi kadalasan naman nangyayari. Gagamitin lang ng gobyerno, mayroong konting pera dyan, ibibigay. Pagkatapos niya, ubos na yung pera, walang trabaho, babalik na naman yan sa bundok. At they will start, lalo na, election sa 2025, they will again ask for, ano bang tawag niyang, campaign, yung hihingian nila yung mga kandidato ng pera. Gano'n ang mangyayari. Ang nangyayari kasi dyan, pagka may peace talks, may tigil putukan. Pag may tigil putukan, simula naman sila ng recruitment. At saka mobilization ulit. Pagka tumigil na naman, nakadeploy na naman. Kaya pag ganun yung yung proseso, walang punot dulo. At ngayon, nandito na naman tayo sa baba dahil ang ating Pangulo ay nabola na naman. Now, in the meantime, when all of these jokes are being perpetrated on the Filipino people by Marcos Jr., biglang maraming namatay. Bombings. Bombing in Marawi City. And nabulaga lahat. Naiwan sa pansitan si Anyo habang binibira niya ang China. Nandoon siya sa anong lugar yan? Pag-asa Island. Pag-asa Island, nagsiselebrate doon. Siya yung head ng... ito si Secretary Anyo, I used to respect him. During the IATF, katabi ko yan, he was wielding wisdom during the discussion. Pero siguro, baka naapektahan na yung pag-iisip nito nung na-COVID. 2 beses ito na-COVID kaya ang pag-iisip niya, nakalimutan na niya na ang guiding force niya noon na magatalino siya was President Duterte. Ngayon, kinakalaban yung China. Noong panahon ni DILG Secretary siya, palong-palo siya sa China. Ngayon, naiwan siya sa pansitan habang binibira ang ating bansa ng mga terorista doon sa Marawi. Where was he? He was sleeping with the enemies. The Chinese. Kasi ang national security policy natin was chasing a phantom enemy dyan sa South China Seas. Obviously, under the diktat of a foreign power. Tapos yung
Strat base ba yon na pinupondohan ng Strat-based Albert de Rosario Albert del Institute. Rosario? Na Manny Pangilinan Group ba yan? Na pinopondohan ng Strat-based. Center for Strategic and International Studies Oo. at ng National Endowment for Democracy ng Amerika. Which are all... Sila manhit ba yan, de? Yung strat base? Yun, yung manhit. Oh, yan. Dindo. He used to be a small fry officer of the government sa DNR yata ito. Ngayon, traveling first class, nakakasabay ko yun sa aeroplano. Ako, nasa economy. Sabi ko, Sila first class. siya, business class. Oy, may sinabi si Browner dito, ha? Oh. Na most probably this is in retaliation for the successful military operations nila where a major Maute leader was killed. At nung Biyernes hanggang Gantero Sunday, yun sabi nga nila. Biyernes hanggang Sunday, last Sunday, may operations ang military. Ang tanong ko dito, kung meron silang military operations na gano'n, at may namatay na important leader sa kabila, bakit hindi sila naglagay ng precautionary measures against a RIDO or a resback? Yeah, so talagang negligent. Why? Because, alam mo mga kababayan, ito po, ilalatag natin po ang katotohanan. Habang ang ating buhay dito, yung tinatawag na internal security, ay nanganganib tulad nito, NPA, Maote, mga BFF, nandiyan pa rin yan, BIFF, nandiyan pa rin yan. Anong pinagtuunan ng pansin itong Department of National Defense? Itong Coast Guard, itong NSA. Nakatuon lahat tuon sa external. External defense na wala namang kalaban. China will never invade us. Pero pinaubaya nila ang defense to small fries. Sino lang siguro. Ang mga higher officials are concentrated on the external. Kaya po, yung internal natin, ang sinasabi, nasaan yung naiwan sa pansitan? Nasaan na yun? Ito. Itong dalawa, Abala sa Pistoks. abala sa pistok, tulog sa pansitan, ang tambalang Galvez at Lagdameo. Tingnan mo, 3 patay, 4 na patay. Labing isa na. 11 na nga ang patay ngayon, doon sa Marawi. Nasaan pa yung isa? Yung si Kwan. Anyo, nasaan? Yan. 2 guardians of our national security caught sleeping on the job. 11 dead. Tingnan mo yan. Si Anyo ang top intelligence officer ng bansa. Tingnan nyo, pinaggagawa nyo. Tapos yung presidente, without any investigation, without any submission of pinaghawakan niya, terrorist group daw na mga foreigners. Nandyan lang yan sa bungad ng kanilang ilong, yung Maote Group. Of course, Maote Group is affiliated with ISIS. ISIS. Islamia. Nag-release nga ng statement. Pero these are foreigners outside, but the one that perpetrated these bombings are the ones inside. Homegrown terrorists. So Marcos, pag-aralan mo muna bago ka magsasabi ng mga foreigners. Pilipino po ito. Nasa bungad. ISIS-inspired lang, parang ganun. ISIS-inspired. Ayun, ang tawag doon. Kaya walang betting process. Nagdadaldal na kaagad ito si Marcos. Yan ang ibig sabihin, Meron na silang person of interest ito. sa Sige pambobomba. nga. Panoorin pa natin. Person of interest daw. Sino ba? Suspect. Si Makabayaw. Arsani Membisa and Wahab Makabayaw. Ayan ba? Mukhang Indonesian ba yan? Or ano ba yan? Filipino, Muslim. Hamas? Mga Pilipino yan. Paano naging foreigner yan, Marcos? So,
Ito, pakinggan natin si Hinday. Vice President. Oo. Ang pahayag niya sa bombing sa Mindanao. Yan ang tunay na presidente ngayon. Habang natutulog si Marcos sa COVID, we have a very strong acting president in the person of Sara Duterte. Ito po ngayon ang pakinggan natin. Yung kanyang kahulugan na talumpati. Mahal kong mga kababayan, Assalamualaikum, madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Nakikiramay po ako sa mga pamilya ng mga biktima ng pagsabog ng bomba sa loob ng Mindanao State University sa Marawi City nitong araw ng Linggo. Kasabay nito ay ang ating mahigpit na pagkondena sa nangyaring pagpapasabog at sa mga tao o grupo na nasa likod nito. Ang mga nasawi at mga sugatan ay mga sibilyan. Nakakabahala na ito ay nangyari sa loob ng MSU compound sa isang katolikong simbahan, sa isang bahagi ng bansa na may mahaba at madugong karanasan sa terorismo. Isa itong gawaing mapangahas, ngunit malinaw rin sa atin na isa itong karuwagan. Nananawagan ako sa mga lahat ng Pilipino, lalo na sa mga Mindanawan, na maging mahinahon habang nagsasagawa ng investigasyon ang mga otoridad. Gayunpaman, kailangan rin nating maging maingat at maging mapagmatyag upang mapigilan natin ang mga maaaring susunod pang atake sa mga sibilyan. Alalahanin natin ang ating mga tagumpay para itaguyod ang kapayapaan sa Mindanao at sa buong bansa. Noong 2016, ilang sibilyan din ang nasawi sa pagsabog ng bomba sa Rojas Night Market ng Davao City habang ako ay mayor. Alam natin ang takot at sakit na dala ng karumal-dumal na gawaing ito. Dapat ay maging matatag tayo sa harap ng mga hamon at patuloy na banta ng terorismo. Huwag nating hayaan na magtagumpay ang kasamaan laban sa bayang nagkakaisa para sa kapayapaan. Syukran. So, very concerned ang ating Vice President tungkol diyan sa bombing ng Marawi. Dahil po alam mo, we should recall the difference between Duterte and Marcos. Okay. Nangyari, naalala niyo ba mga kababayan, Eli, nung nagkaroon ng gulo dyan sa Marawi, nasaan ba si Pangulong Duterte? Nasa Russia, di ba? Oh, umuwi. Ha? Kaagad. Umuwi kaagad. Iniwan yung kanyang obligation with Putin and everything. May rami pang... Because concerned siya sa ating bansa. In contrast with somebody na Pangulo daw siya ng Pilipinas. Nasaan siya? Nasa San Francisco. Ha? Oh. Nung nagkaroon ng napakalakas na lindol, ang daming namatay, ang daming nagiba na mga buildings at mga properties. Where was this guy? Ha? Umuwi ba? Hindi pa kasi hindi pa tapos ang pulburunan doon. Hindi pa siguro tapos ang pulburunan. Ha? Kasi dadaan pa siya sa Hawaii at may mga deals pa sa mga siguro sa mga dati nilang mga estate, mga propiedad. Ha? Kasi subservient na siya ngayon sa Amerika, di natin alam, di umano, ano bang mga deals niyan, ibabalik ba yung kanyang mga kayamanan. Oh. So, daming namatay. Sino ang in charge? Yung ating tunay na presidente, si Inday Sara. Ha? Siya ang nag-take care ng mga biktima ng lindol. So, in terms of responsibility, in terms of pagmamahal sa taong bayan, ha? Makakalimutan nyo kaya si Duterte na siya mismo ang pumunta doon sa Marawi at nakipaglaban doon. Brunel knows that. Brunel was the spokesman. He knows that Duterte was in command of what's going on there. Pero itong ating Pangulo, nasaan? Is he in command of what's going on there sa the ground? Wala. Kayo, ano masasabi niyong dalawa in terms of leadership dito sa ating bansa ngayon? Well, there's such a thing as remote control.
Pero pang video games lang yan. At Baka sila yung walkie-talkie. unang-una, hindi responsive talaga itong si Bongbong Marcos sa mga events na ganito. Meron siyang hilatsa na left-handed. Pangalawa, pagdating sa papaplano, hindi naman siya systematic. So, ang direksyon ng bansa ngayon ay hindi maintindihan dahil dati hindi naman natin problema ang security. Economic lang at saka yung social order. Ngayon kasama na security sa problema natin with this Marawi thing. So that situation is getting worse and worse under this president. And it is, with due respect, it is beyond the pay grade of the brain of Marcos. Ito lahat nangyayari. Hindi niya kayang ma-absorb. Kaya nga, naawa din naman ako. Alam mo, mayroon naman tayong puso. Naintindihan natin ang ating Pangulo na wala naman talaga siyang kakayahan. Kaya tuloy, tinitake advantage ng mga tao na kapaligid sa kanya, lalo na yung isa dyan, tinitake advantage yung weakness at ginugulo ang pagpapalakad ng ating bansa. Kasi they are not elected by the people and yet, sila ang nagpapatakbo without accountability. Kasi kawawa Are you suggesting, Secretary, na may mga unelected na talagang nagpapatakbo ng gobyerno ni Marcos? Literally. They are the ones running the show. How can you, narinig niyo ba si Marlica in one of her, sinuntok pa nga sa mukha? Can you imagine the President of the Philippines being boxed on the face? Just because physically abused by this person daw who found out na pinirmahan daw ni Marcos yung appointment as chief of staff ni Vic Rodriguez, who happens to be very respectable naman to si President Marcos. Marunong siyang tuminaw ng utang na loob kay Vic, and he only fulfilled what's good in his heart. Pero what's happening now? Dahil sa weakness niya, ang dali-dali na magkasakit. And we only have prayers for him to recover immediately. Wala po tayong ill feeling against the president. Kaso lang, we have ill feeling in how he runs this country. Kasi po, kawawa ang mga taong bayan na walang kinakain araw-araw. Kawawa sila dahil yung food security hindi maayos na pagkalatag. Tapos grabe ang corruption, grabe ang smuggling dito sa ating bansa. So, yun po ang dahilan na mayroon tayong lahat na tao may mga misgivings about how our governance is being implemented in this country. Okay. So, yun lang po. But ang bottom line nito, sana po Mr. Marcos Jr., Macoy for short, ipakinggan mo ang Vice President. Siguro, sana after your recovery, matulog kang mabuti. Habang naka-isolate siya, pwede niyang pag-isipang mabuti. Matulog kang mabuti, magpahinga ka, alisin mo yung mga bad elements sa katawan mo. Kung saan nakuha yan, sa chocolate or sa mga, kung ano-ano pang mga iniinom mo, get rid of that and think deeply how you want to proceed para maging successful ang ating bansa. Now, if you don't want to continue, the Vice President, Sara Duterte, is more than willing to run this country with ease and competence. Yan po ang... And results. And it will result to firmness, bravery, and honesty. Yun po ang ng ating Vice Presidente. So, pag-isipan nyo mabuti po. Kasi
Sabi nga ni President Duterte, nung tinanong ko siya, anong opinion mo dito kay McCoy Jr.? Well, he's a weak leader. However, sabi niya, but he's the only president that we've got. We have to support him to attain the goals of our people. Pero kung hindi mo kaya, sir, pahinga ka muna dyan ng todo, pag-isipan mo. And maybe tomorrow, you'll be a new person. And hopefully, ang bansa natin ay papatungo doon sa patunguhan natin para sa kabutihan. Okay. Maraming salamat po.